FL Studio 20.7. Ay nabihag ako, para bang himalo na lamang ng napaibig ako.
Bakit kapag tumiti Bakit kapag tumitingin ka? Bakit kapag tumitingin ka natutunan? Bakit kapag tumitingin ka natutunan? Bakit kapag tumitingin ka natutunan? Bakit kapag tumitingin ka natutunan ako? Bakit kapag lumalapit ka kumakabog ang puso ko? Bakit kapag ang puso ko? Bakit kapag nandito ka sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo. Bakit kapag nakikita ka Bakit kapag nakikita ka parang Bakit kapag nakikita ka parang nasa Bakit kapag nakikita ka parang nasa ulap? Bakit kapag nakikita ka parang nasa ulap ko? Bakit kapag nakikita ka parang ang sulyap mo ay nabihag ako? Para bang himala ang lahat? Bakit kapag tumitingin ka natutunan ako? Bakit kapag lumalapit ka kumakabog ang puso ko? Bakit kapag nandito ka sumasaya ang araw ko? Lahat ng bagay sa mundo parang walang gulo. Bakit kapag nakikita ka parang nasa ulap ko? Bakit kapag kausap kita nauulit?
Bakit ka